Yun, magandang araw na naman sa atin. So, meron na naman tayong bagong project. Pala, welcome back sa ating channel guys, Ilocano Gunner. So, salamat pala sa patuloy na sumusubaybay guys sa mga na-upload nating mga video. So, ito yung bagong project natin. Arms score. Yan. Taga-Solano yung may-ari dito guys. Solano Nueva Vizcaya. Hinatid nila kanina. So, papabulpap niya na. Napanood niya yung mga video natin. Kaya, naisipan niya yung pabulpap din. Ito. Arm score. Yun. So, gagawa tayo ng ng trigger niya. Gagawa na tayo. Bago tayo maghanap ng kahoy. Kahoy niya. Antabayanan yung video natin guys. Sana tapusin nyo hanggang matapos. Yung paggawa. Para makita nyo yung final result ng gagawin natin. Sana magawa natin ng maayos at magustuhan ng may-ari. Ito yung unit niya, arm score. Converted to PCP. Yan. Naka-offset siya. Ulit lang yung offset niya. Yan, sige guys, gagawa na tayo ng trigger mechanism niya. Yan. Sige, stay tuned guys. Update ko na lang kayo. So, ito na yung pinabricate natin guys. Na trigger mechanism niya. Yan. Puputulin pa natin to. Depende sa magagawa nating niya, bat niya. Ayan o. Ito yung original trigger niya. Dito ilalagay. Yan, ay mag-focus. Ito naman yung yung screw. Dali ipapakita ko. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. Diba, yung nakashoot sa sa butas. Nakashoot siya. Tapos nakashoot din yun. Ito nakashoot din. Yan. Nakashoot din yan. Yan din. Tapos ito yung kalabitan niya. Ito. Puputulin natin dito. Yun. Okay guys, gawa na tayo ng ng bat niya. Yung bat stock. Stay tuned. Gawa na tayo. Yun, ito yung design niya. Ito yung gusto niyang design. Yan. Papatapos tayo guys sa furniture. Okay, sige, stay tuned guys. Papatapos na tayo.
hours later. Ayun siya guys, kalapot na yung nilikan. Yan. Kalapot na. May trigger na rin. Ito yung tangke, kalapot na. So lilihain na natin itong bat niya para mabukas na yung design. Sige, naghihain na natin guys. Lalabas na natin yung design niya. Stay tuned lang. The next day. Yun, magandang araw guys. So natapos na natin yung pinagawang bullpup sa atin ni Sir Nalvin de la Cruz ng Solano, Nueva Vizcaya. So ito siya.
yung arm score niya. Ginagawang full pack sa atin. Ayan. Siya na rin mga gaano ba, magpipinto na. Hindi ko alam kung pipinturan niya o papanisan niya. Siya na rin mga bahala. Kaya pala, pinalitan ko rin yung ano dito, tornilyo. Kasi frustrated yung ano niya, yung tornilyo niya. Kaya pinalitan ko ng stainless. Bahala ka sa buhay mo. Tapos ito dito susuot yung screwdriver papunta. Yan. Sana magustuhan ng may-ari guys. So, matapos na natin. Yan. Pop na screw converted PCP. Salamat sa tiwala sir. Sana magustuhan mo itong ginawa natin. Ano sa palagay niyo? Sige. Dito na lang guys yung video na naman natin. Kung mga nais magpagawa, puntakin nyo lang ako guys. Yan sa dito yung messenger natin para sa mga katanungan. Yung shoutout na lang sa lahat guys na manonood mga video natin, sa mga nagtityagang manonood sa mga adventure natin. Hindi pa tayo ganong makapag-hunting guys kasi naayos ko pa yung channel ko, nawala yung ads niya. Nagka-problema sa Google AdSense yung personal ano ko address sa mga pangalan niya tayo. Ayusin ko pa guys para ganahan tayo mag-upload ulit. Sayang din yung pinaghirapan natin kung mawawala lang. Kaya ayusin ko muna guys yung Google AdSense ko. Mag-hunting pa rin tayo guys paminsan-minsan. Pero hindi madalas. Kasi ayusin ko muna yung Google AdSense ko. Sayang din. Yun, ito guys. Yung pinagawa sa atin. Converted arm score ni Sir Nalvin de la Cruz. Ito dito. Mag-shape. Lagayan ng daliri. May rubber pad. Yung ginawa natin. Yung DIY lang ito guys. Sige, stay tuned nga ay. Huwag inintindi itong pilipitan dila nito. Salamat guys sa panonood. Hanggang sa next upload na naman tayo kita-kita. Thank you sa panonood. Shout out sa lahat.